The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito tamang oras mismo po ba ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo ha? Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na live pa rin po tayo ngayong araw ng Huwebes para magbigay ng serbisyo publiko. Live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragong Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA for the Backs at Channel 2 sa ABS-CBN TV+. Umpisahan na natin mga kaaksyon ang pagbibigay ng serbisyo publiko pero ngayon binisita ng social media influencer at businesswoman na si Rosmar Tan Pamulaklakin at kanyang mister na si Marky Tan ang Albay para sa pamamahagi ng tulong sa mga residente na biktima ng Bagyong Christine. Katuwang si House Speaker Martin Romualdez, Congressman Saldico, Congressman Attorney Raul Angelo Bungalongon, Congressman Alfredo Garbin Jr., former Congressman Christopher Quitoco, Diday Ko at ng Ako Bicol Party List. Kaninang umaga ay unang pinantahan ng mag-asawang influencer ang bayan ng Bakakay. Dito na mahagi mga kaaksyon ng food pack etong mag-asawa. Katuwang siyempre yung Ako Bicol Party List at mahigit 1,000 pamilya na biktima ng Bagyong Christine sa lugar. Matapos nito ay sunod niyang pinuntahan ang Embarcadero de Legazpi kung saan ay inabutan din niya ng tulong ang mahigit 1,700 na pamilya na lubos na naapektuhan ng Bagyong Christine. Sa kasalukuyan mga kaaksyon ay ongoing pa rin ang kanyang pamamahagi ng relief goods sa bayan ng Uwas, Albay. At maya-maya ay kakausapin natin ang ating tabang ora mismo patroller para kumuha ng update. So abang-abang mga kaaksyon, ano? Samantala umpisa na natin ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. Isang senior citizen mula Bakakay, Albay ang humihingi ng tulong para sa kanyang hospital bill. Ayon sa kanyang anak na si Jonel Belarmino, patawid ang kanyang ama na si Tatay Nelson nang aksidente siyang mabangga ng isang tricycle. Ang insidente nakuhanan pa ng CCTV. Panoorin po natin ito. Ayun mga ka-aksyon, yung pangyayari, no, napakabilis. Ngayong araw ay kasama natin sa studio si Joel Belarmino. Magandang hapon sa inyo, Joel. Magandang hapon din po. Kumusta yung, okay na yan Joel, ano? Kumusta yung kalagayan ngayon ng tatay mo matapos yung aksidente? Sa ngayon po, mula po nung na-aksidente po siya is nasa ICU pa rin po siya within 2 weeks and 2 days na po. So ibig sabihin hanggang ngayon ay nasa ICU pa yung tatay yes mo. po, opo. Kumusta naman? Malala ba yung sitwasyon? Kasi pag sinabi mong nasa intensive care unit, talagang malala yung tama or yung tinamong sugat ng tatay mo. Yes po, malala po. Kaya nga po siya is hanggang ngayon po is hindi pa po nagigising. Parang ganun po. So unconscious pa rin yes si po, tatay. Opo. So yung nakabangga-bang driver sa tatay mo, nagbigay naman ng tulong? Nung una naman po, nung na-aksidente is siya po yung naging first responder po. So, yung nakita naman po sa traffic ay sa video po na
Huminto siya. Huminto at inano niya po yung traffic para wala pong ano. Then sumama po siya sa hospital naman po pagdala po sa... Ayun. So nakita naman natin na talagang purely accident yung pangyayari. Yes At po. yung nakabangga ay tumulong naman. Yes po, yes okay, po. so tama yun. Ano? So, ilang araw bang comatose si tatay? Bali, simula po nung ano po nung na-aksidente, dinala po sa hospital, mga ilang oras po, mga 1 p.m. pagdating ng 1 p.m. kasi 7:30 po yung aksidente po. Doon na po nagsimula na parang hindi na makakapagsalita, parang masakit na po yung ulo. Oo. Ilang taon na itong si tatay? Bali, 76 years old na po. 76 years old. Yes So, nung araw na yun, nasaan ka? Bali, nasa Maynila po ako, ma'am. Nasa Maynila po ako, nagtatrabaho po. Then yun nga po, nung nalaman ko nga po na na-aksidente po yung papa ko is nagpaalam po kaagad ako ng emergency leave. Okay. So, ikaw ang isa sa anak ni tatay. Ilan kayong magkakapatid? Bali, 4 po kami. 4 kayong Yes magkakapatid. So, bago pa man nangyari itong aksidente, kumusta si tatay? Nakausap mo pa ba? Yes po, bali, linggo po ng gabi is nakausap ko pa po siya. Bali nga po, ang plano nga daw po namin is yung ipagawa nga po yung bahay. Ipagawa yung Yes bahay. po. So, bago siya na aksidente, yun yung topic nyo bilang mag-ama. Yes po, yes po. Ipapagawa nyo yung bahay. Yes po. So, 4 kayong magkakapatid. So, paano ngayon? Bago pa man si tatay na aksidente, ano yung pinagkakaabalahan niya? Ano yung hanap buhay ni tatay? Bali, nagtatanim na lang po yung tatay ko po. Doon lang din po sa may likod ng bahay namin. So, bakuran nyo lang Yes po, sa likod ng bahay. Yun yung parang pastime niya? Yes po, yes po. Okay. So, parang sa katandaan na rin tatay, parang exercise na din yung pagtatanim ni tatay. Yes po, Si yes po. Mrs., yung nanay mo, ano yung hanap buhay? Wala na po yung mama. Wala wala na. na po. So, si tatay na lang talaga yung natitira yung magulang. Yes po. Mhm. Dahil sa nangyaring ito, kuya, magtatatlong linggo na si tatay, tama? Yes po. Okay. Patatlo na po. Paano ngayon yung gastusin nyo sa ospital? Sino yung nagiging katuwang nyo sa gamutan? Sa ngayon po, noong una po, nagbibigay naman po yung naka-aksidente po. Siguro mga 3 to 4, ganun. So hanggang ngayon, katuwang pa din nyo yung naka-aksidente, yung driver? Hindi na po. Bali kasi nagkausap na po kami sa barangay. Then sabi ko, kasi nagkaroon po kami ng conflict. Bali, naano ako sa kanya, parang nawalan ako ng gana sa kanya kasi since delay, yung parang delay po pero sinabi niya naman po na maghahanap naman po siya ng pantulong po sa amin. Yun nga lang, ano ba yung trabaho nitong driver na nakabundol sa tatay niyo? yun nga po pagta-tricycle nga din. Tricycle driver Yes lang po. talaga naman. Kaya siyempre, siguro kapos din sa buhay, nahihirapan din. So, pero nangako siyang tutulong. Yun naman po ang sinabi niya. Yun yung before. napag-usapan niyo sa barangay. Oo. Bali, verbal lang po nung una po kasi una po niya pong nakausap is yung ate ko. Na ang sabi nga po ng ate ko, aksidente nga po, hindi po inaasahan. Pero ang pina-priority po namin is yung gamot nga po. Na lahat po ng reseta is na ireseta kay Papa is maibigay po. So, wala naman kayong planong ireklamo or kasuhan yung driver dahil sa hindi pag-comply ng naipangako? Before po, kasi kaya nga po umabot na po kami sa Lupon kasi yun nga po inaano ko. Kasi walang-wala na rin po talaga kasi kumbaga wala na po kami mapagkukunan. Pero nababanggit mo na nawalan ka na ng nawalan ka na ng gana. So, ibig sabihin ba niyan, hindi mo na itutuloy yung reklamo? Ang gusto mo lang ngayon, gumaling yung tatay mo? Yun po talaga yung pinakang gusto ko. So, yun ang Lahat naman po. unang-unahin natin. Yes ano? po. So, dumulog ka dito sa Ako Bicol Party List, sa Ako Bicol Tabang Ora mismo. Ano yung gusto mong maitulong namin? Ang pinaka-main ano po talaga namin is nahirapan po talaga kami. Yung daily na gamot ng papa ko kasi may kamahalan po talaga. So wala na rin po kami mapagkukunan. Ako wala na po akong trabaho since sa Manila pa yung trabaho ko. So yung ate ko po is umuwi na rin kaya wala na po talaga. Okay, so makinig ka, no? Kasi eto makakausap din natin ngayon sa kabilang linya ng telepono, etong tricycle driver na nakabangga kay Tatay Nelson. Yes po, yes. Magandang hapon sa iyo, Ariel. Hello po, ma'am. Good afternoon po, ma'am. Opo, Okay. ma'am. Ariel, nakarating na dito sa aming programa etong concern or
kagustuhan nitong anak ng tricycle driver na nabundol mo. So, ano yung naalala mo doon sa buong pangyayari bago pa man, syempre, nakita namin sa video na talagang binaba mo, tinulungan mo, at tumulong ka daw sa mga gastusin. So, aside nun, ano pa yung mga naalala mo? Ay, ang naano ko lang na parang nagulat na rin po ako ng pangyayari niya kasi yung sa kabila po may tumawag. Siyempre napalingon ako. Tapos nung pagka kasi nga mabagal lang yung takbo ko. Kaya nung pagka sinabi ko na agad yung tricycle para ako tulungan tapos matik na para di na siya paano sa gitna ng kalsada. Tapos Pero Yun po. nakita mo ba napapatawid itong si Nelson noong oras na yon? hindi ko po napansin po na tumawid siya po. Tapos naano lang ako nung nasa harap ko na siya. Hindi ko na talaga naiwasan. Ayun, so nagulat ka na nasa harap mo na. So ibig sabihin, Opo. habang nagda-drive ka, ay hindi ka nakatutok sa kalsada. Opo, doon po sa kabilang sa may kabilang tindahan ko, tinawag ako. Siyempre, mababagal lang yung takbo ko, no? Kaya napalingon ako. Pero siyempre, pag mabilis ka, hindi ka pwede kumbaga, minutes lang, seconds lang ka doon kayo ititingin sa kabila kung anong. Oo, kasi kitang-kita talaga sa CCTV, pagdaan niya, ay dumating ka din, so sinapol. Opo, yun nga po. Mabuti nga po, dito lang sa may harap na ng tricycle, hindi yun dito sa sidecar. Kasi syempre, tatay, driver din ako. Pag tumitingin ka sa kalsada, habang nagda-drive ka, malayo pa, makikita mo talaga kung may paparating, kung may dadaan. Okay. So ibig sabihin, talagang aminado ka na hindi ka talaga nakatutok sa kalsada ng mga oras na yon. Opo, kaya po, siyempre, 5 minutes lang po yun. Hindi naman po hindi naman po ng isang segundo lang. Oo, kahit Tapos yun na po, nabisa na po. Kahit ano pa man, kahit ano pa man, alam natin na talagang responsibilidad mo dahil ikaw yung nakabangga. Opo. Okay, Opo, nababanggit opo. ni Jonel na nagkaroon na rin kayo ng pag-uusap at nakapagbigay ka na Opo, rin opo. ng paunang tulong sa pamilya. So ano yung Opo, nais mo opo. ngayon sabihin kay Jonel? Kasi nababanggit niya na nahihirapan na talaga sila patungkol dito sa gamutan ng kanyang tatay. So alam namin na isa kang tricycle driver at nangako ka din, natutulong ka. So Opo. paano yan? Nagkaroon ng delay. Ano yung gusto mong sabihin dito kay Jonel? Yun nga po, yung 4 days ko pong pag-stay doon sa hospital bago siya po umuwi, kasi nagbilin yung kapatid niya na tulungan ko at ikasuhin ko muna kasi wala pa silang kasama doon. After na umalis na yung kapatid niya, so hindi ko tulong-tulong na lang po tayo pag-asikaso ng bulong kasi hindi talaga po kakayanin yung sa araw-araw na yung gastusin nga po. Kaya sabi ko, kahit ako madiliman po ako, hindi ko ititigil yung bigay nung sa gamot nga po. Okay. So hanggang sa ngayon, alam mo ba na hanggang sa ngayon ay nasa ICU pa rin itong nabundol mo? Ma'am, correction po, ma'am. PICU po yung room ng tatay niya po. PICU. BIC. Okay. Kahit ano pa man yan, basta ang importante ay yung obligasyon mo dito sa yung, syempre problema ito Ikaw yung rason kung bakit nasa ospital si tatay. Kaya ano yung may papangako mo para naman ay matahimik na itong at syempre, alam ko syempre nangangailangan sila. Para hindi magsampa ng kaso, ano yung pwede mong sabihin sa kanila na pangako na talagang tutuparin mo? Opo, basta po gagawin ko po lahat para pa-provide po yung mga pangangailangan nila, lalo na po sa hospital tapos yung sa reseta po. Okay lang, kailan ba pwede nilang asahan yan galing sa yung tulong? This coming Saturday po na uusap-usap po sa pagdating po ng kapatid niya po. Okay, this coming Saturday. Junel, napakinggan mo. This coming Saturday, so ikaw na mismo yung pupunta doon sa ospital para iabot mo yung tulong sa kanila. Ang sabi po kasi ang kapatid niya po is sa bahay na lang po o kaya i-Gcash ko na lang. Okay, so asahan namin yan, Asahan namin yan, Ariel, na talagang tutupad ka sa yung ipinangako para naman makatulong ka rin dito sa yung biktima. Ayun na po. Kasi po ang sabi ko sa kanila, ihingi na lang po natin ng tulong kasi pare-parehas tayo kapos sa buhay. Kaya tulong-tulong na po tayo na pwede kasi na paglakad ng mga kung saan tayo makakakuha ng tulong. Yun nga po, pati yung paglakad ng mga paglalabas na po. Junel, may gusto kang sabihin kay Ariel? Yun lang, sana yung pinangako mo is gawin mo, mag-obliga ka talaga sa mga
pananagutan ba. Ayun. So, gawin mo na lang daw, iobliga mo yung sarili mo sa yung dapat yung pananagutan mo, i-comply mo para hindi na kayo magka-problema. Maraming salamat sa iyo, Ariel. Okay, ma'am. Thank you po, ma'am. Eto, nasa kabilang linya na rin ang telepono si Congressman Attorney Raul Angelo Gil Bungalon. Magandang hapon, Attorney Gil. Ayan, alamin natin kasi importanteng malaman natin kung ano yung legal na aspeto patungkol dito kasi syempre yung tatay mo hanggang ngayon nasa ospital pa rin, kayo nahihirapan sa mga gastusin sa ospital, yung bayarin, syempre pinoproblema nyo yan at syempre kung hindi mag-comply itong si Ariel, ang desisyon mo mababago yan. Yes po. So yung desisyon mo na sana maging okay dahil may katuwang kayo kasi kung wala naman talaga itong nangyaring aksidente, wala kayong poproblemahin. Yes po. Ngayon kung hindi ito mag-comply si Ariel, ang desisyon mo ay magkakaso. Yes po. Okay. So alamin natin kasi yung legal na aspeto sa paraan ni Congressman Gil ay malaman natin kung ano yung dapat mong gawin, kung ano ba yung habol ninyo at ano yung kaso na pwedeng kaharapin nitong tricycle driver. So sige at mamaya balikan natin si Congressman Gil. Ayan na, nasa linya na si Congressman Gil. Okay, balikan na lang natin. So ano ba yung plano mo ngayon na nakausap mo na yung tricycle driver na nakabundol sa tatay mo? So ngayon po, before po kasi may napag-usapan naman na po kami. So which is, hindi pa ako nakipag-settle dun sa gusto niya. Then, ito pong darating po na Saturday, magkakaroon pa kami ng pag-uusap. Ang matanong ko lang, during doon sa nangyaring, ito ba'y nakarating sa PNP, tama? Yes po, nagkaroon naman po kagad ng blatter kasi nung pagdating ko po galing, kasi na-stranded po ako dyan sa Naga nung pag-uwi ko. So 3 days po ako bago Basta sa nakarating. investigasyon, kumusta? Ito bang tricycle driver ay mayroong lisensya? Yung kanyang tricycle, ito ba ay pampubliko or pampribado? Meron bang prangkisa? Meron naman pong lisensya, then may ORCR naman po yung So, tricycle. kompleto Yes ang kanyang dokumento. So, Yes ang habol nyo lang talaga ngayon makatulong sa gastusin sa ospital. Yun po, yung pananagutan niya po bilang nakadisgrasya nga po. So eto, para malaman natin yung aspetong legal, makakausap natin nasa kabilang linya ng telepono si Congressman Attorney Gil Bungalon. Magandang hapon po, Congressman Gil. Yes, magandang hapon Remy at magandang hapon sa nakikinig at nag-aantabay ng programa. Opo, Congressman Gil, unahin ko kasi syempre etong anak ng biktima ay hindi naman sana magsasampa ng kaso. Subalit hanggang sa ngayon, siguro meron ipinangako talaga sa kanila pero hindi pa nakakapag-comply itong tricycle driver. Kung sakali po na hindi mag-comply, ano po ba yung pwedeng kaharapin nitong tricycle driver na kaso? Wala, unang-una ay papasok po yan doon sa tinatawag natin na reckless imprudence, no, resulting to injury. Depende sa natamong injury na aksidente. So most likely may kasama pa yan na kabayaran ng US damages. So basically those are the cases na pwede pong kaharapin ng tricycle driver. Opo. So, bilang congressman ng Ako Bicol Party List at premyadong abogado, Congressman Gil, ano po ba yung maaari nating maitulong sa pamilya ni Janelle? Well, unang-una, total na sa hospital, tama, Remy? Opo. Opo. So, makakatulong tayo sa pamamagitan ng medical assistance at meron ho tayong programa, ang gobyerno, ang Department of Social Welfare and Development, pati na ng Department of Health na medical assistance program. So sa ating inisyatibo, nalagyan ito ng pondo at malagyan ng ibang-ibang mga ospital dito po sa probinsya ng Albay. Pwede natin sagutin ang magiging hospital bill, yung hospitalization expenses na nasabi pong na-aksidente. Ayun, so sasagutin ng Ako Bicol Party List yung hospital bill nitong si Tatay Nelson. Congressman Gil, syempre hindi ibig sabihin na sinagot na ng Ako Bicol Party List yung hospital bill ay etong tricycle driver ay magiging relax na lang. Meron po ba kayong mensahe para kay Ariel? Unang-una, ang aking pagbigay ng tulong sa papamagitan nitong asistensya medikal upang hindi na nila isipin pa ang magiging gastusin dito. And hopefully, ang aking pong mensahe is that magkaroon sila ng amicable settlement
at nang hindi na mauwi pa sa pag-file ng kaso, bagamat kung hindi talaga makikipag-cooperate, no, ang makikipagtulungan ang nasabing tricycle driver, wala ho sila pwedeng gawin kundi mag-file ho ng kaso at habulin po sa tamang hukuman. Ayun. So malinaw po, Congressman Attorney Jill, yung inyong pong mensahe para po sa pamilya at dito po diyan sa tricycle driver na nakabangga kay Tatay Nelson. Maraming salamat po, Congressman Attorney Jill Bongalon. Maraming salamat po at magandang hapon. Yun, napakinggan mo si Congressman Jill Janelle. Yes po, yes po. Okay, so pwedeng kaharapin itong reckless imprudence ng driver at kung maaari, kung talagang meron kayong pag-uusap, magkaroon kayo ng amicable settlement. Pero pagdating naman doon sa problema mo sa hospital bill, wala ka nang dapat alalahanin dahil sasagutin na ng Ako Bicol Party List. Yes po, maraming salamat po. Sobra po. Ayun, so nabunutan ka ba ng tinik, Junel? Opo, yes po. So, bale, ang itutulong namin sa inyo ay yung sa hospital bill. Yes po, yes po. Okay, so meron kang mensahe pa rin dito kay Ariel. Kahit na binanggit ni Congressman Jill na sasagutin na yung hospital bill, ano yung gusto mong sabihin pa rin kay Ariel? Siyempre, problema pa rin kasi yung hospital bill, sasagutin ng Ako Bicol. Siyempre, meron pa rin mga gamutan yan si tatay. So, yun ang dapat i-comply na tulong nitong si Ariel. Yes po, kung sakali man po makalabas yung papa kasi may mga follow-up treatment pa po Tama. yan since... Yung take-home na medicine. Yes po. Okay, so naiintindihan namin yan. Ano? So, in kaso, hindi talaga mag-comply itong si Ariel sa inyo, sabi ni Congressman Jill, pwede kayong magsampa ng kaso na reckless imprudence. Yes po, yes po. Okay. So, ano yung masasabi mo kay Congressman Jill at sa Ako Bicol Party List? Congressman Jill, saka sa Ako Bicol po, maraming salamat po at sobrang laking tulong po yung para po sa amin dahil po sadyang walang-wala na po talaga kaming mapagkukunan. Kumbaga po, sa araw-araw po, lagi namin iniisip paano kami kukuha ng pambili po, ng reseta na naman, ganyan. Kasi yun nga po, mahirap po talaga yung pambili po ng sobra. So, hiling namin na gumaling si tatay. Ano? Thank you po, thank you. Maraming salamat. Mga ka-aksyon, sa pagbabalik ng Ako Bicol, tabang ora mismo, isang security guard, 7 buwan na raw na naghihintay sa lisensyang pinaasikaso sa isang pulis. So bago yan mga ka-aksyon, ito, tanggapin mo muna ito, Junel, ano, itong food pack mula sa aming programang Ako Bicol, tabang ora mismo. Siyempre magagamit nyo yan dahil ngayon, siyempre walang hanap buhay si tatay, kayo rin, hirap din kayo sa pang-araw-araw. So, bit-bitin mo yan papuntang hospital para magamit nyo sa pang-araw-araw na pangangailangan. Isa nga rin po yan po sa iniisip po namin, yung pang-araw-araw. Oh, yun. Yes. Pinaka-importante yung pang-araw-araw, ano? Yes, so, sa muli, Junel, ang aming panalangin ay ang kagalingan ng iyong tatay. Yes po, maraming salamat po. Yan mga ka-aksyon, kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang tabang ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay sarupong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini
ay para sa indong kalusugan. Kaiba't naman po ang satuyang programa, ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitang unyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Santo ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa indong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapektar asin nakakatabang sa Indogabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indogabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Missibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Missibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa Gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners.
Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga kaaksyon ng Ako Bicol tabang ora mismo. Dumako naman tayo sa Uwas Albay na kung saan nagaganap ngayon ang pamamahagi ng relief goods nila Rosmar at Nathan Harrison, katuwang si House Speaker Martin Romualdez, Representative Saldico at Ako Bicol Party List. At live ngayon, si Nomer Corporal, ang Ako Bicol Patroller. Magandang hapon sa inyo dyan, Nomer. Yes, Miss Rams, magandang hapon sa inyo dyan. Live tayo ngayon dito mismo sa tapat ng Uwas Town Hall. Okay, ano yung mga kaganapan dyan, Nomer, ngayon? Ano na ba yung mga nangyayari dyan? At kumusta? Marami bang mga kababayan natin dyan ang naghihintay kay Rosmar sa pagdating niya? At syempre, yung mga bit-bit niya na sorpresa. Kumusta? Marami na ba yung mga kababayan natin dyan? Yes, Miss Rams, nakapila na, nakahanda na po ang aabot sa 1,079 na pamilya mula sa Ilaur Sur at Irayan Norte. At mamaya, hinihintay lang natin si Rosmar at ang staff ng Ako Bicol para maumpisa na ang relief operation. Okay, so ibig sabihin, libo yung mga kababayan natin dyan na naghihintay dito kay Rosmar. Yes, Miss Rams, may kanya-kanya na ang banner yung tao dito. Kumbaga excited na sila makita si Rosmar. Ayun, so kasi kanina dito talagang marami tayong mga kababayan ang nagpakita ng kanilang pagsuporta dito kay Rosmar at excited din sila kanina. Kaya namahagi dito si Rosmar ng pera. Syempre yung mga kababayan natin talagang tuwang-tuwa sila. So meron din dyan mga banner na nakahanda ng iwagayway sa pagdating ni Rosmar. Yan, tama po, Mr. Rams. At makakwento lang, kanina, nauna nang namahagi ng relief goods sa bayan naman ng Bakakay and Bay, kung saan 1,000 na pamilya ang nabigyan ng relief goods mula sa 12 barangay doon. At namigay na ng maagang pamasko si Rosmar, kagaya dyan sa Embarcadero, namigay ng iPad, iPhone, cellphone, at cash prize. Ayun! Doon pala sa First District sa Bakakay ay namigay ng iPhone, iPad, laptop at pera itong si Rosmar. Yes, tama yan, Miss Rams. Ayun. At maliban dyan, namigay rin ng pera si Rosmar. Ayun, syempre talagang aabangan yan si Rosmar. Kanina dito nag-ice cream good. Ice cream yummy. Itong si Rosmar at ating mga leader dito, si Congressman Mayor Pido, si Congressman Christopher Quito, si Mayor Hisham, at yung iba pang mga leader dito sa Legazpi City ay kasama ni Rosmar sa pag-ice cream good, ice cream yummy. So, sige, Nomer, makikipagbalita na lang kami mamaya sa iyo dyan kung ano pa yung mga ganapan pagdating ni Rosmar dyan mismo sa Uwas Albay. Yes, Miss Rams. Magandang hapon. Yan, si Nomer Corporal. Magandang hapon din sa iyo, Nomer Corporal, dyan sa Uwas Albay, ang ating Ako Bicol Patroller. Ngayon naman mga kaaksyon, kasama natin ngayon si Ruben Perez, ang security guard. Ang kanyang hinaing ay 7 buwan na raw na nakalipas mula nang ipayos niya sa isang pulis ang kanyang lisensya.
Ngunit hanggang ngayon ay hindi pa rin daw niya nakukuha. Ayan, alamin natin. Magandang hapon sa iyo, Ruben. Ma'am, magandang hapon po. Opo. Ruben, pwede ba naming malaman ano ba itong usapan nyo nitong isang pulis patungkol sa inyong lisensya? Kasi po ma'am, yung security license ko ma'am, mag-expire po nung May 27, 2024. Tapos nung March 23, 2024, before ito mag-23 ng March, may kinakausap akong PNP, yung taga-Sosya. Sabi ko, sir, alam ko sana, alam namin ma'am, na siya isa sa nag-ano ng security. Baka pwede ka kasi wala akong time na mag sa training center at saka walang available na training center kung pwede maka-renew before mag-expire yung lisensya ko. Pakilapit lang sir ng mikropono. Kasi, yun nga po. So, sa madaling sabi sir, bago pa man mag-expire ang iyong lisensya sa pagiging security guard, ay lumapit ka dito sa isang pulis para makiusap na asikasuin ang iyong lisensya. Opo, ma'am. Okay. So, sa madaling sabi, inasikaso ba nitong pulis o hindi? Hanggang sa ngayon, ma'am, mula po nung sabi niya before naman, mag-prepare ko ng, tanong ko siya, sir, magkano ba yung bag-process? Sabi niya sa akin, mag-prepare ka ng 5,000. So, 5,000 pesos yung naibigay mo dito sa isang pulis? Opo, ma'am. Nanghiram pa ko, ma'am, ng 5,600 para masettle ko yung yung sa lisensya po. Nanghiram ka ng 5,600 para maasikaso yung lisensya mo. Opo. Pero nakakapagtrabaho ka pa rin bilang isang security guard. As of na, ma'am, so agreement, ma'am, kasi yung agency, ma'am, ayaw nila akong pa-dutyhin kasi bawal yon, alam nila yan. Tapos, So ma'am, nalaman ng iyong agency na wala kang lisensya. Alam po Doon nila, na ma'am. nagka-problema kung bakit naghahabol ka na at nagrereklamo. hindi, before mag-start, ma'am, bago mag-expire, alam nila na mayroon ako, nag-renew na ako. Tapos, ang agreement doon, pinapirma ko sa waiver na anong mangyari sa akin, walang pananagutan ng agency sa akin. Kaya yung employer ko, ma'am, yun ang tumulong sa akin na mag-duty ako pansamantala panggabi kasi yung mga anak ko, ma'am, kasi ma'am, solo parent na ako, 4 sila yung minor na nag-aaral. Ayun. So wala sanang problema dahil nakakapagtrabaho ka pa rin bilang security guard. Kaya lang, yung pinoproblema mo ngayon, inaalala mo dahil kung merong mangyari sa'yo, wala daw sagutin yung agency mo. Opo, ma'am. Okay. So, bilang isang security guard, alam mo yung proseso na dapat ikaw mismo yung aasikaso ng lisensya mo. So, Opo. alam mo na bawal yung sinatawag nating fixer. Opo, ma'am. So, bakit pa rin tinuloy mo pa rin yung pakikipagtransaksyon sa isang pulis para lang maasikaso yung lisensya mo? Kasi, unang ma'am, kasi alam namin nga na maraming mga security license na yung mga fake na nangyayari. Kasi, para makasigurado man ako na yung lisensya is approved talaga na. Ayun. Dahil alam mo na isang pulis ito, nandun yung pagtitiwala mo na hindi ka ma-scam or hindi ka lulukuhin. Yung lisensya, siguradong hindi fake. At yung lisensya, siguradong hindi fake. Opo, Okay. So ngayon, ano yung naramdaman mo na sa ilang buwan na nagbigay ka ng 5,000, wala pa ikaw na lisensya na natatanggap mula dito sa kausap mong tao? Siyempre, ma'am, unang malungkot, ma'am, kasi okay lang sa akin, ma'am, kasi ang pangalawa, naapektuhan na kasi yung mga bata. Kasi 4 sila, ma'am, lahat na minor. Yung grade 7, bagsak ngayon. Kaya pinatawag kapon sa Orosite kung nangyari sa mga bata. Yung dalawang, kasi 5 yun, ma'am, yung panganay, namatay naman. Namatay yung asawa ko, namatay naman yung grade panganay sa kidney. Okay. Tapos yung sumunod, Bakit ma'am, parang binabanggit mo na naapektuhan yung mga anak mo sa pag-aaral? Ano yung connect nito sa problema mo ngayon sa lisensya? kasi po, ma'am, mula po nung June, pinadyot na ako panggabi, pandaman time. Hanggang sa ngayon, ma'am, panggabi. Ibig sabihin, ma'am, 5 months, lahat ako panggabi. Ngayon, pag-uwi ko, kasi ang pasok ko, alas 10 ng gabi, hanggang alas 6 ng umaga. Minsan, nakakauwi ako sa bahay, mga alas 7 na. Yung mga bata, pumapasok sa paralan. Minsan, Ayun. late na, So, ibig walang sabihin nito, tatay, yung responsibilidad mo bilang ama sa mga anak mo ay napabayaan mo na dahil nagjo-duty ka pa gabi, pag umaga tulog ka. Di, ma'am, kasi pagdating ko sa bahay, ma'am, yung responsibilidad ko sa loob ng bahay, tapos maghanap buhay pa ako, mag-extra income pa ako, magtitinda pa ako, ma'am, para sa pang-additional na panggastos namin sa bahay. Nagtitinda ng? Minsan, ma'am, naghanap ako ng tindang pili, tapos saging, binibinta ko, ma'am, sa merkadero, ma'am.
Okay, so parang parehas lang tayo. Kung meron kang lisensya, ganun pa rin yung gagawin mong pagdiskarte sa buhay. Umaga, like for example, dahil sinasabi mo panggabi ka, kung umaga, ikaw magsi-security guard, paggabi, maglalako ka din nung sinasabi mong paninda. Ibig ma'am, pag hapon ma'am, pag bakant yung time ko na, doon ang extra in time ko. Siniset up ko na lang. Okay, so parang time management lang yung tatay, no? So ang pinaka-concern natin dito, dahil sabi mo solo parent ka, patay na yung asawa mo, so ang focus mo ngayon, talagang magkaroon ka ng lisensya para kung ano man yung mangyari sa'yo, may sagutin sa'yo yung agency. Opo, kumbaga ma'am. Tapos yung dalawang gwardiya ma'am, kasama ko, gusto naman nila makaship ng panggabi. Kasi steady silang pangaraw. So dahil wala kang lisensya, hindi ka ma-rotate ng iyong agency, panggabi ka lang. Opo ma'am. Okay. Sa pagkakaalam mo, aside sa iyo na nagrereklamo, na naniwala, binigay yung tiwala dito sa pulis, meron pa rin bang nalalaman ka rin na ganitong sitwasyon na nagbayad as hindi nakakuha ng lisensya? Na inirereklamo din itong isang pulis? Wala naman ma'am. Mali ako lang ma'am. Pero alam ko ma'am na may iba pang na nag-process sila ng mga lisensya. Okay. So meron ding iba na nagpapaprocess dito ng lisensya pero ikaw lang talaga yung nagrereklamo. Yun po ma'am kasi yung apektado nga ako ma'am. Okay, eto no, makinig ka para malinawan ang isyong ito. Makakausap din natin sa linya ng telepono si Police Chief Master Sergeant Randy Alia ng Regional Civil Security Unit 5. Magandang hapon po sa inyo, Sargento. Good afternoon po, ma'am. Opo. Sir, ikaw po yung inireklamo nito pong isang security guard. Opo. Hindi ko po wala man ako naintindihan, ma'am, sa sinasabi niya, ma'am. Pero Okay, since ganito kilala na ko lang. naman na po siya. Wala kang naiintindihan pero alam mo yung reklamo patungkol sa'yo. Parang alam ko naman yung context na nire-reklamo niya po, ma'am. Ano po? Ganito, para sa iyong kalinawan, etong inirereklamo ng isang driver, isang security guard ay yung hindi niya daw nakuha-kuha ang lisensya na ipinaproseso Yes, sa'yo. ma'am. Opo. Okay, so para mas Yes. maging malinaw, ano po ba yung Opo. katotohanan, bakit tumagal ng ilang buwan bago, or hanggang ngayon, hindi pa may bigay-bigay yung lisensya? Yes, Ano ba ma'am. yung naging problema? Opo. Ito, ma'am, ganito po, ma'am. Umpisan ko po, ma'am. Ano po? Sige. Ma'am, sinabihan ko na sa mga bago niya po binigay sa akin yung pera niya, lumapit siya sa akin, nag-iusap siya. Sir, nga, expire na yung lisensya ko. Ano, ma'am? Nagpaalam siya. Tapos sabi ko, di rin yung mga sabi ko yan kasi matagal lang proseso ng pag-renew ngayon. Eh, wala pang akong pera, sir. Sabi ko, pautahin kita. Pinakagalit naman niya sa inyo, sir. Sige, diantayin natin kung gano'n ka magkapera. So, until sa po na may pera na daw siya, lumapit siya ulit. Niya, sir, pagpasuyo niya ako okay na nga, nakaipon ako ng pera ko, pasuyo ko na nga yung lisensya ko sa iyo. So, since knowing naman si madam, sabi ko, tulungan ko na to kasi kabarangay ko nga po yan. Plus, nagbigay pa ko ng sapatos niyan kasi naawa ko sa sapatos niyan. Nakanganga yung sapatos niya, binigay ko ng sapatos ko yan. Sabi ko, tiwala naman ako sa kanya na sabi ko, since tulong ako, hindi pinakiusap ko sa mga kakilala ko rin na papulisan siya ng lisensya. Hindi nga naman talaga dahil inaputan kami ng yung pag-crash po kung alam niyo po, ma'am, yung nahack daw yung system ng PNP. Okay. Alam niyo po, siguro ma'am, nahack po yung system ng PNP. So, sinat daw niya po lahat po ng online services ng PNP na down po pula siya. Siguro more than a month yun. Yun pang start ng na-delay po yung pagpapasis ng license niya. So sige nga, nag-text ko ng text sa akin, pagkiliwanag ko naman sa kanya, sabi ko ganito na lang, pakiusapan ko yung agency mo, baka sabi ko pwedeng mapakiusapan, na pa-duty ka pa rin, anyway sabi ko nasulog ka man ng Kampola, wala mo siguro masyadong risk sa'yo, nasa apply ka man lang pati. Okay nga sir, at least may trabaho pa ako. So knowing that, hindi ko na pinakloting po tayo. Kahit sa agency nila ma'am, kung magtanong po kayo sa agency nila sa ito, Sargento, maputo lang kita Sargento, no? Kasi yung binabanggit mo, na-mention din itong si Ruben na talagang hanggang sa ngayon, nakakapagtrabaho pa rin siya bilang security guard, regardless na wala siyang lisensya. At nabanggit mo rin na talagang tinulungan mo siya. Kaya lang, ang tanong namin ngayon, yan bang mga nababanggit mo ay naipaliwanag mo dito kay Ruben para malinaw sa kanya at hindi na sana nakarating dito sa amin? Pardon po ma'am, pardon po. Ulitin ko, yan bang binabanggit mo ngayon dito sa aming programa ay naipaliwanag mo dito kay Ruben? Yes ma'am, actually ma'am, may mga text message pa kami yan ma'am. Kung pwede ko i-forward sa yung chat namin, yung conversation.
Okay. Po, yung ano yung kanya na kuan ko katotohanan nito or may pwede ulam ako narinig mo sinasabi niya kanina. Anyway po, alam po, ma'am, nagpaliwanag ako sa kanya. Pati po yung operations officer niya, pinaliwanagan ko yun, pinaliwanagan siya. Pati nga po mga kasama niya sa dito sa posting sa Ausla, alam po noon ang sitwasyon regarding sa license po nila. Okay, So ngayon po, matanong ko lang. sabi ko naman, Sarento, matanong ko lang, yan, ikaw ba bilang pulis, talagang kasama yan sa trabaho mo na mag-asikaso ng lisensya ng mga security guard? Hindi po ma'am. Hindi po. Kasi supposed mo mag-treat sila eh. Okay, maliwanag na hindi... Niyan, ma'am. Okay, maliwanag na hindi parte ng iyong trabaho. So ngayon, andito ngayon itong si Ruben. Ano yung gusto mong sabihin sa kanya? So, yun na lang, sinabi ko naman sa kanya, mag-antay-antay lang po kayo. Ito po, pero kung kinausap mo muna ako bago siya nag-reclaim sa inyo, nalaman niyo po siguro na last week pa po available yung license niya. Dahil alam po na ibagyo, mahirap magpabiyahe ng mga shipment, nadidelay po yung pagpadala dito sa amin. Okay. Siguro ma'am, kung kinausap niyo muna ako, di siya muna nagreklamo dyan sa inyo, napag-usapan namin ng maayos ito, na on the way na po yung license niya. Ayun. Actually ma'am, sabi ko nga dyan sa report, sabi po yung nagmawag sa akin kanina, kasi ko pwede kong i-forward sa inyo yung kopya ng license niya para malaman niya na may license na siya. Although hindi pa po actual na license, kasi nga po apektado tayo nung previous na bagyo last week. Okay, Sargento, may nababanggit ka. Sargento, may nababanggit ka na merong lisensya pero hindi pa yung actual na license. So, ibig sabihin, ano yung pinaka-status ng lisensya nitong si Ruben? Printed naman yung license card niya, kailangan lang po ipavalidate muna yung photocopy noon para kung kailangan niya ng future preference na may authentication yung license niya, edi readily available na po sa kanya yun. Hindi na lang hinihintay po, hindi ko po nga po alam kung mapadala yung ngayong nakahapon or ngayong araw po mapapadala na siya. Considering nga po na may mga inasikaso rin po yung nag-aasikaso ng license niya. Pero gusto namin maging malinaw, Gusto namin maging malinaw. Ito bang lisensya niya, yung proseso ongoing na ba? Meron na bang development or hanggang sa ngayon wala pa rin? License na nga po siya, ma'am. License na po siya. Printed na po yung license card niya. Yun nga lang, hindi pa natin mahawakan ngayon yung actual na license. Okay, so kausapin mo ngayon itong si Ruben, nakikinig siya ngayon para naman once and for all maging malinaw sa kanya at ikaw naman kung ano yung pagkukulang mo, maipaliwanag mo sa kanya at kailan ba niya mahahawakan etong kanyang lisensya? Hopefully po ngayong week or kung ano, by next week po, sigurado yan, 100% sure na po yan by next week. Kasi ang nakakadiliman na nga po ma'am, sa shipping natin. Okay, so 100% by next week, hawak na ni Ruben itong kanyang lisensya. Di ko po siya makapabigyan ng garantiya po ngayong linggo kasi printed nga po siya sa Friday at or Saturday. So may mga proseso po bago fully release dyan. So kung di po ngayong before Saturday, next week na po yan. Okay, so maliwanag sa iyo Ruben, by next week daw, mahahawakan mo na itong lisensya according kay Sargento. Naniniwala ka ba? Sana po sir, matuwa na sir kung hawak ko na talaga actual na nandiyan na yung lisensya ko sir. Kasi sir, sa sitwasyon nito sir, ang pasensya na ta, di po ko sir na-connect sa imo, rot bagan sir, yung cellphone ko, dirakot parang ebidensya. Then, nakikitext ako duman sa kabady kong gwardya nung mga nakarang araw. Sabi ko, Ner, makitext mo kay sir kung ano nang status, kung ano ba, na-renew ba yung lisensya ko o hindi. Kasi ilang buwan na. Tapos si boss, yung employer, nag-text na, ba't ang tagal peras ng lisensya mo? Ano ba yan? Ni-renew ba o hindi? Kasi pag ganun, baka mabot sa punto. Nabawalan ka ng trabaho. Nabawalan ka ng trabaho. Paano yung mga anak ko, ma'am? Okay, Sargento, makinig ka, Sargento. Nasa kabilang linya na rin ang telepono si Police Brigadier General Andre Perez Dizon, ang Regional Director ng Philippine National Police, Region 5. Ayan, magandang hapon po sa inyo, General Dizon. Ay, ma'am, good afternoon po. Eto na naman po, RD. Tulong naman po tayo sa ating kababayan na ngayon nangangailangan po ng inyong tulong at inyo pong kagalingan bilang
Regional Director po ng PNP dito po sa Bicol Region. RD, para na rin po sa kalaman ng ating mga tagapanood at tagapakinig, tama po ba itong pinagdaan ng proseso ni Ruben na idaan sa isang pulis ang pag-aasikaso ng kanyang lisensya bilang security guard? Ma'am, ang PNP po kasi, Ma'am Rem, ay siya yung nagpapacilitate ng issuance ng security license. Nabanggit po kanina ni Police Chief Master Sergeant Ala na temporary license yung binigay. Ganun po, ma'am, talaga ang nagiging procedure kapag hindi pa available yung card. So, ang trabaho po kasi nila Sergeant Ala dyan sa Regional Civil Security Unit 5, medyo marami, ma'am. Yung sila yung nagre-renew ng mga lisensya ng baril, sila yung nag-renew ng license to own and possess firearms. Sila rin po, ma'am, yung nag-i-issue sa security guard license. Sila rin po, ma'am, yung nag-inspect sa mga security agencies, pati na po yung license to operate ng mga security agencies. Sila po, ma'am, kaya medyo broad po, malawak ang function ng opisina ni Sergeant Ala. So siguro silang dalawa, ma'am, ay nagkaayos na magpatulong itong client natin na i-facilitate yung security guard license. Kaya ganun po ang nangyari, ma'am. So, ang nakikita ko, ma'am, baka miscommunication po. Opo, RD, naiintindihan po namin na binabanggit nyo na maraming trabaho po itong ating mga PNP personnel. So, balit, medyo ano lang ako, RD, doon sa binanggit nyo po, kasi sabi po ni Sargento, hindi daw parte ng kanyang trabaho itong pag-aasikaso ng lisensya ng security guard. Parang po, baka gusto niya na ngayon mag-focus doon sa function niya sa office. Pero bilang isang pulis po, ma'am, karapatan natin at trabaho natin na tulungan ang ating mamamayan kasi sa pulis pa rin po yan, ma'am. Pasok pa rin po sa function ng pulis po, So, ma'am. binabanggit nyo, RD, parang humanitarian reason na din para makatulong sa ating kababayan yung ginawa po ni Sargento. Tama po, ma'am. So, yung pagmamagandang loob, kasi ang nakakaalam sa PNP, ng mga transaksyon sa PNP ay yung taga-PNP rin po, ma'am. Siguro, ang binabanggit ni Sergeant Ala na hindi niya trabaho, baka doon siya naka-assign specifically sa mga firearms renewal. Hindi siya talaga doon, ma'am, sa security license renewal. Yun po siguro ang binabanggit niya kung matanong natin po siya, ma'am. Okay po, RD. Sa puntong yan, RD, bilib ako sa mga PNP na talagang multitasking at naandyan po yung kanilang obheto na makatulong sa ating mga kababayan. So, ang hiling na lang po namin ngayon, RD, dahil nababanggit po ni Sargento na by next week, mahahawakan na po itong lisensya ni Ruben. Opo, ma'am. Kung ano po yung binitawan niya, na maraming nakikinig, so dapat maging accurate po siya sa mga pinapangako niya sa ating mga kliyente. So, ganun po, ma'am, dapat ang reputasyon ng isang pulis po. Yun! So, kami po ay makikipag-ugnayan, RD, sa inyo pong opisina para naman po ay mai-remind natin ito pong si Sargento, para makalimutan ni Sargento, ano? So, by next week po, RD, yan po yung hiling namin na maibigay na po dito kay, sa security guard para naman ay maging kampante na po yung pagtatrabaho niya bilang security guard po at para sa pamilya niya. Opo, ma'am, malaking bagay po na idinulog ito sa inyo para malinawan po ng bawat isa, ma'am, at marami ring makapakinig sa atin na kung ano po talaga ang tamang proseso po, ma'am. With that po, Police Brigadier General Andre Perez Dizon, ang Regional Director ng Philippine National Police Region 5. Maraming salamat po. Thank you, ma'am Rem, at sa lahat ng nanonood at nakikinig sa atin. Ayan, yes, mabalos po. Balikan natin si Sargento. Sargento, magandang hapon sa muli. Yes, ma'am. Good afternoon po. Okay, so naging malinaw na sa amin, ano, talagang ipinakita ni RD na yung pagiging regional director niya at syempre nakakataas sa inyo ay talagang naandyan siya para naman ay gabayan kayo. Pero, Sargento? Yes, ma'am. Medyo nag-conflict lang tayo ng konti doon, ano, sa binanggit nyo na hindi nyo parte ng trabaho, pero si RD sinabing parte ng trabaho. Pero,
Ang pinaka-importante nito, Sargento, yung inyo pong humanitarian service, makatulong sa ating kababayan, especially itong lumapit po sa inyo, yung kagustuhan yung makatulong. So, ang pinaka-importante, Sargento, maibigay nyo po yung kanyang lisensya by next week. Opo, ma'am. Ayun. Ruben? Sige po ma'am, maraming salamat po sir. I hope na, alam ko sir, yan yung tiwala namin sa iyo. Lalo na ako sir. Kasi humingi pa ako ng dispensa kung dumating tayo dito sa point. Kasi ang sa akin na naman is malinawan. Then kung hanggang kailan talaga yung makuha yung kasagutan, kung kailan darating. Kasi mayroon sir yung verbal na hintayin natin yung kung kailan mo alam kung kailan darating, hinihintay mo yung feedback kung kailan darating. So, kasi na-affect na yung mga bata. 5 buwan ako, sir, na hindi ko nakapiling yung mga anak paggabi. O, kawawa naman yung mga anak ko. Ito, yung grades nila, sir, lahat bagsak. 65, 70. O ano na mangyari mga anak ko, sir? Ayun. So, naiintindihan natin, Sargento, yung feeling ng isang tatay na napabayaan niya yung kanyang mga anak dahil din dito sa sitwasyon niya, dahil syempre panggabi lang yung duty niya, dahil yun yung gusto ng kanyang agency, dahil wala siyang hawak na lisensya. So, Sargento, susubaybayan namin itong inilapit sa amin ni Ruben hanggang sa makuha niya ang kanyang lisensya. Opo. Ayun. So, opo. Napakabait naman itong si Sargento. Opo daw. Mabait naman talaga po, ma'am. Ayun, mabait naman talaga. Sabi nga ni RD, ang mga pulis ay dapat mapagkakatiwalaan. So, naniniwala kami sa inyo, Sargento, na mapagkakatiwalaan po kayo. Kasi nga po, ma'am, ang laki dami po, tanungin mo po siya, bigyan ko na yung sapatos, nagwardya po niyan dyan. O yan ang sapatos, yung sapatos niya. Nagagamit mo ba yung sapatos, sir? Dati ma'am, nagamit ko naman po yun ma'am. Siguro mga 1 to 2 months. Tapos kasi medyo sira na rin. Gusto mong humingi ulit ng sapatos, panibago? Hindi na po ma'am, may sapatos pa naman po ako. May sapatos na. Sargento, maraming salamat, Sargento. Ramdam namin yung talagang kagustuhan mo rin na maibigay yung lisensya dito sa security guard kay Ruben. Ruben, maraming salamat sa pagtitiwala. Yes po, ma'am. Opo. Maraming salamat din po sir and sa lahat po ng staff ng Ako Bicol Tabang Ora mismo. Ayun mga ka-aksyon, isa namang problemang legal ang ating nabigyang solusyon ngayong araw at yung problema ni Tatay Ruben, ayan, may bibigay na sa kanya yung lisensya niya bilang security guard nitong pulis na nangakong maibigay sa kanya. 48 days na lang mga ka-aksyon at Pasko na! Advance Merry Christmas! At sa mga nais humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa second floor ng Embarcadero de Legazpi, Victoria Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. At sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari na rin po kayong humingi ng tulong sa Ako Bicol Tabang Ora mismo Satellite Office sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. O kung kayo naman ay taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Ako Bicol Tabang Ora mismo Satellite Office sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali mga kaaksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari na din po kayong magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media accounts sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at
Salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat